Yan na. Yan. Yun, naglabasa na. It's my life. Lazy. It's my life. Magandang umaga sa inyong lahat. Kami ho ngayon ay maglalagay ng similya dito sa aming maliit na palaisdaan. Yan. Oh my God! Wow! Yan. Meron na hong laman yan. Mga huli namin dyan sa sapa. What? Nilalagay ho namin dyan. Yan ho ay... Yun ho. May nagbigay sa atin ng similya. Sana all. Ho. Yan. Ilalagay natin dyan. Yan. Ito yung mga similyang ibinigay sa atin. Yan. Yan ho. Ilalagay ho ngayon natin dito sa maliit natin palaisdaan. Yan. Para pag wala tayong ulam, kukuha lang tayo dyan. Yeah boy. Yan. Maraming hong salamat sa nagbigay ng similya. Yan. Ayos na yan ganyan. Banda-banda na pa siguro tayo. Ano sungin ko rin para mahabog yung mga tilapia. Yan, ayos siguro. Paano gare? Ano nasa ilalim din eh? Susuluhin na lang natin. Ay di hawakan. Baka lusot dito may ipit pa. Ay hawakan niya rin. Ano, lalagyan ho namin kulambo dahil ari may laman ng maliit na isda. May mga isda na ho din eh, malalaki na, mga ganyan na ho, nahuli namin sa sapa. Hindi ho namin ilalagay yung similya sa kalahati. Binigay baka ho kainin eh, pag pinakawalan namin. Ang lalagay ho kami kulambo. Two 2,000 years later. One eternity later. Ayan ho, pakakawala na namin yung similya. Ayan, bubutasin na. Ayan, yan na ho. Ayan na. Ayan. Yun, naglabasa na. Yun. Ayan, ang dami yun. Wala pa natira sa loob. Yun. Sana lumaki kayo ng malalaki. Yan. Ha? Wala na. Ay. Wala na ba? Bus na. Yan o. Nagkain na. Nakain. Lumaki kayo ng malaki. Lumaki kayo ng malalaki. Para masarap kayong ulamin. A few moments later. Yan ho, nilagyan natin ang kanlungan. Yan. Yan, nagkakain na ho. Yan. Ayan o, nandun yun o. Ayan o, nagkakain na o. Yan. Yan. Ayos.